Hello mga momshies, hello at welcome back sa aking channel. So ngayon bibigyan ko na kayo ng aking final thoughts or final review para sa Organic Skin Japan. Okay, so first time kong ginamit ang Organic Skin Japan is July 7. So, ngayon na nagpipilm ako is August 15. So, tapos na yung 1 month duration na usual na tinatagal ng isang set or the usual na paggamit ng isang set is 1 month. Pero ako, hindi kasi ako normally natatapos within 1 month na e-extend yan. Kasi hindi ako ganun kalakas gumamit ng toner, hindi ako ganun kalakas gumamit ng serum, at hindi ako ganun kalakas gumamit ng moisturizer. So, pagpasensyahan nyo na yung mga kumakawala aso sa dito. So, yun. Ang una kong bibigyan ng final review is yung unahin natin yung sa sabon. Yung sabon, from the first day until the naka 1 month ako, madali siyang naubos. So, kasi everyday yun eh. So, everyday ko ginagamit morning and night, pagkaligo, sa gabi. So, ginagamit ko siya ng mga 3 beses sa isang araw. So, madali siyang na tunaw or madali siyang naubos para sa akin. So, ano yung thoughts ko dun sa sabon? Okay yung sabon, mabula siya sa akin. Nafe-feel ko naman sa face ko na talagang nalilinis. Though, twice ko kasing ginagawa na nilalather yung mukha ko, lalo sa gabi at saka pagka naligo ako ng afternoon. 2 beses ko kasi siyang nilalather. So, parang nafe-feel ko naman na fresh yung feeling ko right after kung gamitin yung sabon. So, ang second natin na bibigyan ng review is yung toner. Kung makikita nyo mga momshies, marami pa siya. Handito pa siya. Yan. Hindi kasi ako ganun kalakas or ganun kadaming maglagay ng toner sa cotton. So, hindi ko talaga to nagagamit ng within 1 month. Sumusobra talaga. Kahit sa ang set naman ako, lagi akong lumalampas ng 1 month kasi nga hindi naman ako ganun kalakas gumamit ng toner. And then, second is yung moisturizer or yung face cream with SPF 30. So, bubuksan natin. Makikita mo na parang pakalahati pa lang siya ngayon as of August 15. Pakalahati pa lang siya kasi hindi rin ako ganun kalakas gumamit nito. And then yung serum ko naman is ito, medyo lampas na siya sa kalahati. Lampas na. So nandito na yung laman niya. So paano ko siya ginamit? The usual. So toner ako sa umaga sa tanghali or afternoon, right after kong maligo. Nagtutoner ako, and then naglalagay ako ng konti lang ng face cream kasi ito na yung nagsisilbing sunblock ko, though hindi naman ako lumalabas, but yet meron tong SPF 30. So then sa gabi, ang ginagamit ko naman is itong serum. So minsan pag ginagawa ko pagka may nights na ina-alternate ko siya. So kung pag ginamit ko to sa gabi, tonight, the next day, ito naman yung gagamitin ko. So, in-alternate ko lang yung paggamit. Ayoko kasi siyang gamitin ng sabay kasi parang masyado siyang mabigat sa face ko, or parang feeling ko masyado nang maraming nakalagay sa mukha ko. Pag na-moisturize na kasi yung face ko, parang medyo okay na ako doon. So, yun yung yun yung ginagamit ko, pinag-alternate ko. Pareho ko pa rin siya ginagamit. Pero ito, syempre, this would be the best time to use in the morning or in the afternoon paglalabas ka kasi may SPF na siya. So, since MECQ ulit, so hindi naman ako nakakalabas. So, ito na din yung ginagamit ko during daytime. So, ano na yung review ko para dito? Ano ba yung naging effect niya sa akin? Ano ba yung mga na-experience ko? Ano ba yung maganda? Ano ba yung hindi maganda sa nagamit ko dito? Okay, so inahin natin yung effect niya sa akin. From 1 week time na ginamit ko siya, nagkaroon ako ng pimples. First yung dito, natabunan na lang kasi yan ng foundation. First yung dito, namaga siya. And then,
Ngayon, meron pa siyang bakat na itim. And then, after 3 days, sumunod yung dito. And then, sumabay yung dito sa taas. Hindi masyadong visible sa inyo yung pimples kasi nakagamit na ako ng, naglagay na kasi ako ng foundation. So, parang hindi na ganun ka-visible sa inyo. So, nagkaroon ako ng pimples from that after a week na ginamit ko siya. And then, from this time, today is August 15, meron pa rin siyang bakat. Yan. Meron pa rin siyang bakat dito na konti. At meron pa rin akong pimples dito. So, ano lang yung magandang naging contribution niya sa akin? Kasi lagi sinasabi dito is 4 times intensive whitening. So, yung whitening effect, hindi ko, though siguro probably pumuti, pero hindi ko masyadong nakikita yung brightening effect niya sa akin, or hindi ko masyadong nakikita yung brightening effect niya sa akin. Though siguro kasi maputi na ako, or parang hindi ko na masyadong napapansin kung puputi siya. Though, pagka tinitingnan ko naman sa salamin, so parang hindi namang dull yung itsura ng face ko. So, yung 4 times whitening effect niya, hindi ko masyadong nararamdaman yon. Yung pagiging moisturized ng face ko, yes, na-achieve ko yon. So, maganda yung naging effect niya sa akin na namo-moisturize yung face ko. Hindi ako feeling dry, hindi feeling na parang nababanat yung face ko. Hindi ko na-feel na parang rough yung skin ko. Smooth siya. And then, malambot yung face or texture ng skin ko sa face. Yun yung nagustuhan ko. So, aside from that, ano pa ba yung mga nabigay niya sa akin? Kung i-base mo siya sa gusto mong ma-achieve na ma-rejuve or matanggal yung mga sumpa mo sa face mo, I don't think na makukuha mo siya ng isang set lang. Kasi, as I could see, meron pa rin ako mga freckles. Ganun pa rin siya. Nandun pa rin. Visible pa rin yung freckles ko. Visible pa rin yung mga ibang spots na meron ako sa face ko. So, hindi niya natatanggal yun. Which is, I don't know kung matatanggal siya, kung itutuloy-tuloy ko siya. Pero ang pinaka-nagustuhan ko dito is yung very moisturized yung skin ko, and aside from that, hindi siya ganun ka-harm or ka-harsh sa face ko kasi organic siya. And then, yung amoy ng toner, yun yung talagang malaking factor sa akin, yung amoy niya. Hindi kagaya pag gumagamit ka ng ibang toner na parang amoy alcohol, ganun, yung parang matapang yung scent niya sa'yo, na hindi pleasing yung amoy niya, na parang feeling mo chemical talaga yung nilalagay mo sa face mo. So, dito hindi ko na ramdaman yung gano'n na parang mabaho yung amoy. So, parang everyday na ginagamit ko siya, parang gustong-gusto ko talaga yung amoy niya. Yun yung pinaka-big point sa akin sa paggamit ng organic skin. So, kung sa mga katulad ko na nagre-review ng mga products, siguro for this time, hindi ko na muna siya i-repurchase. Though kung mag-i-stop na ako ulit at hindi na ako masyado magre-review ng product, itutuloy-tuloy ko to. Kasi maganda siya sa akin. So, aside sa safe siya, kasi organic siya, maganda yung naging effect niya sa akin. Siguro, ang gagawin ko na lang is itutuloy-tuloy ko siya, and then I will stop for a month, and then gagamit ako ng Reviw para lang ma-rejuvenate yung face ko, matanggal yung mga dead skin sa face ko, matanggal yung mga black spots sa face ko, and then ibabalik ko siya ulit. So, nagustuhan ko yung amoy, nagustuhan ko yung packaging. Doon sa first review ko, makikita nyo, very amazed ako sa packaging niya. So, 2 thumbs up ako sa packaging. 2 times up ako sa naging effect niya sa akin. Though yun lang, kung ang gusto nyo ma-achieve is yung talagang flawless, makinis, na parang mamula-mulang skin, hindi mo siya ma-achieve dito. So, ma-achieve mo lang is a very smooth and clear skin. Yun lang. Yung walang masyadong mga ano ba ito? Mga bumps, yan, nawala yan. Yung mga parang
gaspang-gaspang sa face, yun, mawawala yun dito sa art. Pero yung freckles, yung dark spots, hindi siya ganun kadali. Siguro, makakailang set ka muna bago mo talaga ma-achieve yung very clear skin. And yet, gusto ko pa rin siyang i-recommend na matry nyo as part of your skincare routine. So, yun mga momshies, ang aking final review para sa Organic Skin Japan. Yan. The toner, the face cream, and the serum, and the soap. Kasi hindi ko na nasama yung soap kasi wala na, ubos na siya. So, yun yung aking final review para dito. So, I recommend to try it. Subukan nyo. Hindi naman siya ganun kamahal. Sa Shopee ko siya kinuha. Para ma-experience nyo rin yung smooth na feeling na na-feel ko during using this Organic Skin Japan. Okay. And that's it mga momshies. Maraming salamat sa panonood sa akin. And see you again to my next video. Bye!